Hello. Oh, hello. Oh. Marunong ka bang magbisaya? Hindi, Bicolano ko pero marunong magtagalog. Bicolano. Ayun yung na-comment mo na ano ba yung comment mo? Ngayon lang kaya tinawagan kita. Kung sinasabi nyo 33 AD, nagsimula ang Iglesia Katolika Romana sa Jerusalem, dapat mas talasap ang mga imahe sa Jerusalem kaysa Spain, Roma at Europa at sa Pinas. Anong ibig mo sabihin, talamak? Ibig sabihin, kung sinasabi nyo na 33 AD, di mo ba naintindihan? Ibig sabihin, dapat mas grabe ang images sa Israel, Jerusalem, kaysa Roma, Europa at sa Spain, saka sa Pinas. Kung 33 AD pa pala nagsimula bakit yung imagine yun sa malit yung kapilya sa Jerusalem, hindi yung may labas pala may prosesyon. Ano ang tradisyon? Pinoprosesyon naman namin yan, bro. Pinoprosesyon naman namin yan. Dito sa Pilipinas. Sa Pilipinas? Sa Spain. Ano sa Spain? Bakit hindi may prosesyon sa Jerusalem kung totoong 33 AD? Pinoprosesyon naman namin yung mga may prosesyon sa Jerusalem, may prosesyon namang nangyayari. Ano ang tradisyon na sisunod din ni Maria ng Berbo naging tao at mga apostol? Bakit sila zero images? Sandali lang bro. Ano ba religion mo? Bro. Para magkaintindihan tayo, bro. Sandali lang. Kung ang tradisyon nila ay Romano Katoliko na bago pa New Testament ay tradisyon na talaga ay mahilig sa imahe. Bro. Dapat sila ang unang gumawa. Bro, naintindihan ko yung naintindihan ko yung Kerubin ay ikaturin ninyo. Bro, naintindihan ko yung yung ginagawin katurin ng Kerubin Sandali lang, bro. Sandali lang, bro. Hindi Kerubin ang nakasulat bulaklak. Dahil kung babasahin mo sa pangalawang Kronika, chapter 3, verse 10 hanggang 13, ang nakasulat doon, ang haba ng pakpak ay nasa 20 siko. Bro. Sandali lang, bro. Katumbas mo yan ng... Bro. Katumbas siya ng... Tatang. Tawag na... Para naibig ka na tatang. 20 inches. Oy, gigil yan. Plano. Gigil yan. Itong si Solomon matalino yan. Hindi magpapagawa ng Tatang. sa templo ni Solomon. Pasalitayan mo naman ako, tatang. Pasalitayan mo naman ako, tatang. Ganito yun Naunawaan ko naman yung side mo. Tatang, huwag ka muna salita, tatang. Sabi nyo, dahil daw, gigil yan. Na Kerubin sa templo ni Solomon yan. Kung bakit high blood yan. May ano sa inyo. Tatang, pasalitayin mo naman ako, tatang. Ngayon, kung tatang. Ang pagawa, dapat sila Maria at mga ang berbo nagkatunda, sila ang unang gumawa ng imahe. Hindi naman Tatang, saan ba ako papasok dito, tatang? Pasalitayin mo naman ako, tatang. Sina Maria. Kung totoo na tama ang gumawa ng imahe, dapat sina Maria. Tatang, yung lusartan mo. Alagad gumawa ng imahe. Nalimutan mo siguro yung maintenance mo. Bigla naman bumanat si tatang. Wala sa tono. 5 aklat ni Moises na yung tanak. Tatang! Hindi ang tradisyon ng Romano Katoliko na hindi pa New Testament. Mahilig na sa imahe at timulto. Tatang, totong, titing, pasalitayin mo na ako. Dito kasi naunawaan ko yung punto mo. Ang punto mo, hindi pa ako tapos. Ano ka ba? Sige. Naunawaan ko naman punto mo. Ang kasi yung topic ko dito, kung kailan, ang topic ko kasi dito, kung kailan ito natayo ang Roman Catholic Church. So it's all about that. Sandali lang. Tatang, totong. Hoy. Sa Roma. Hindi ba ako tapos? Sa Episo. Hindi ba ako tapos, tatang? Zero images. Tatang! Hindi ba ako tapos? Iba sila ang ugat, sina Maria at Poso. Sila ang ugat na zero images, puno at sanga. Ngayon, walang puno, Pinahibla si tatang. walang ugat, walang puno, walang Relax sanga, ka lang. good and bad. Kalma lang, tatang. Ngayon, iba kasi ang puno ang pinagalingan nyo
Oh? Losartan Yung 500 mga tatang. Zero images. Yung Corinto, Oy! Galacia, Efeso, Tatang, Thessalonica. tatang. Dapat kung kayo hindi sulpot, dapat doon pa lang ay narona ang imay Pultoy. Oh? Tatang, ganito kayo kasi ang mga tatang. Tang, Ang sulto rin na sulpot. tang, ganito kasi ang tang. Pa lang. Tang, tang. Unang bukso ng New Testament. Huwag kang high blood, tang. Unang bukso ng Testament. Nakakatawa ka, tang. May mga imahe na kayo. Tang, nakakatawa ka, tang. Oh, sa Roma ngayon wala imahe. Tang, ikaw may high blood, tang. Si Pablo, tinuliksa ang imahe sa Roma chapter 8, 1 verse 8 hanggang 22. Tang, ikaw may high blood, tang. Tinuliksa niya. Ano ang mga resulta ng mga imahe? Sabi po ni Pablo, naging masama mga pamaugali, mga imuhilat. Anong bansa? Tang, yung ugat mo sa leg, tang. Puputok na yan. Ha? Ang Romano Katoliko. Nagpapaliwanag ka ba? Yan ang layo ng sumpa Hindi. yan eh. Medyo na! Hindi naman. Tang, pasalitain mo naman ako, tang. Ay, nako. Nako, tang, tang, Huwag mo tang. sabihin na ang Roma ay nandun na sa unang bukso ng New Testament. Tatang. Ang una. Huwag kang sa may blood, unang bukso tatang. ng New Testament, kung totoo kayo. Tatang, tatang, huwag kang high blood. Pasalitain mo naman ako, tatang. Paano tayo magkakaintindihan, tatang, kung ganyan yung bunganga mo? Para kang babaeng ano? Ah, Eh, bro. ano pala eh. Bakit di anyo sundin? Ano, tatang, ganito kasi ang tatang. Makinig ka, tatang, ha? Sa SDN nga lang, sa Tang. hindi tayo magkasundo dyan. Tatang, titing Kasi totong, sabi mo makinig na- ka muna. na- Paano tayo magkakasundo? Paano tayo magkakasundo? Katoliko? Sabaw ka kasi ng sabaw, di ka nga nagpapakilala sa religion mo. Ano, maging paganis mo na yan. Tang, wag kang high blood, tang. Ay, nako. Oh. Paano tayo magkakaintindi, tang, kung sabaw ka Oh, ng sige, sabaw? sige, sige. Ito kasi, Sige, tang, sige. yung, Ano sabihin yung mo? issue ko dito, tang, is all about Catholic Church kung kailan natatag. So, it means to say, kailan natatag? sandali lang, hindi pa ako Sabihin mo tapos. sa akin. Sandali lang, hindi pa ako tapos. Patapusin mo naman ako. Alam ko yan eh, sabi niyo din sa Kaya nga, patapusin mo naman ako, tatang. Tatang, patapusin mo Oo. naman ako. Dito kasi ang tatang eh. Yung topic ko Hindi dito, nga. tatang, nilinaw ko kung ano ba talagang taon. Mga sulpot doon, Oy! mga sikta. Huwag ka muna huwag ka muna sapaw. Oo. Gito kasi, tang. Oo. Kasi, tang, inaambing ko yung mga payag ng Seventh Adventist, tang, patungkol sa kanilang taon kung kailan natatag yung mga... alam ko yan. Sandali lang, tang, huwag ka Alam sapaw, ko tang. na ibig niyo Tang, sabihin. huwag ka sapaw, Kasi tang. pinipibilitan nyo na ang Romano Katoliko ang tunay na simbahan. Kadali lang, tang. Sandali, tang. Ito kasi ang tanga. Inaambing ko kasi yung mga librong Sabadista. Oy, makinig ka muna. Yan ang gusto niyo palabasin. Tatang, makinig ka muna, tang. Huwag kang high blood, tang. At mga ibang sikta, mga sulpot. Tang, huwag kang high blood. Oo. Oh, makinig. Kaya nga nandiyan ka sa kaya nandiyan ka kasi gusto mong panindigan na ang Romano Katoliko ang tunay na simbahan. Di ba? Tang, Kaya tang, nandiyan tang. ka. Hindi naman ako Tama. nanindigan, tang. Ngayon. With regards about sa claim mo na. Ngayon, Ganito kasi, tang. Tang, patapusin mo naman ako, tang, ha? Para magkaintindihan tayo, tang. Ito kasi, tang, yung issue natin dito, tang, inihambing ko yung mga librong Sabadista na nagkukontrahan doon sa kanilang ginamit na secular reference na Alright, hindi natatag na daw. Yung sa kaya nga, huwag ka sapaw. Huwag ka sapaw. Huwag ka sapaw. Hindi pa ako tapos. Tang, hindi pa ako tapos, tang. Mga Sabadista na ang Iglesia Katoliko Romana ang tunay na simbahan. Tang, hindi pa ako tapos, tang. Pasalitain mo naman ako, tang. Para magkaintindihan tayo, tang. Alam ko na So ngayon, tang, ninyo eh. imbis na yung... pinapakinggan. Tang, ito yung tang. Ang gusto mo, tang, ikaw yung pakinggan ko, tang. Hindi ako SDA. Kaya nga, makinig ka sa akin. Hindi ko naman sinabing SDA ka, makinig ka. Ang topic ko rito, inihambing ko yung mga librong Sabadista na nagkukontrahan sa secular history na ginamit nila. Ikaw, imbis na magtanong ka, sandali lang, oy. Imbis magtanong ka regarding sa Catholic Church kung ito Kasi ba'y nga- tatag ni Kristo, napunta ka ng revolto, layo-layo. Paano tayo magkakaintindihan? Ay, dapat doon tayo magsimula sa simula. Sige. Para tayo magkaintindihan. Doon tayo magsimula sa simula. Bakit si San Pablo may dalang larawan? Doon tayo magsimula sa Sige, magsimula tayo sa first century. Si San Pablo, kilala mo? Ang pinaglalaban ninyo, yan lang yung ko napapakinggan sa inyo, ha?
Sige. ng mga vlogger ng Save the Defenders. Sige. Yung Ito kasi. sinasabi nyo, Sige, ayaw niya ng hindi True ka Church. katulad Napuntang ng larawan. Mga sulpot. ang mga Sige. adresista. Kaya yung nandindiyan ka, pinapanindigan ninyo na kahit ang sabanista, mali ang paratang Tang! na kayo hindi totoong English. Ikaw naman hindi sa Badista, Tang. Alam ko naman yan. Alam ko kasi sinabi mo na. Di ba? Kasi ito, Tang. Kaya, ngayon, yung sinasabi mo dyan na hinahanap mo yung mga libro, alam ko lang pupuntahan yan. Tang, ganito Hindi kasi mo yan, naman Tang. pwedeng sabihin na, okay, sabarista, mga sabarista, tama kayo. Hindi mo pwede sabihin yan eh. Tatang. Ano sabihin mo dyan sa librong yan? Meron akong tanong sa iyo, Tang, kasi napunta ka ng imahe. Kayo ang Iglesia Katoliko Roman na totoong simbahan. Tang, Naintindihan mo? kahit gano'n pa ka dami yung paliwanag ko sa ganyang tanong, Tang, hindi ka naman maniniwala. Bagkos nakapokus ka sa imahe. Kasi sabi mo, paano maging totoo itong Catholic Church? Sandali lang, Tang. Di ba sabi mo, paano naging totoo itong, di ba, Tang? Di ba ito yung punto mo? Lagi yan mapatatabi kasi may marami kayong imahe. Makinig ka muna. Oo. At itong si Tatang ay parang bagong graduate na sundalo. Tira ng tira. Tang, ito kasi yan, Tang. Kahit ano pang gagawin kong pag-explain sa'yo with reference, with evidence na Roman Catholic Church ay tayo ni Kristo, hindi ka maniniwala. Dahil bagko sabi mo, wala namang prosesyon ng imahe sa first century. Di ba? Yan yung binatayan mo eh. Ngayon, Tang, may tatanong ako sa'yo, Tang. First century tayo, ha? Si San Pablo, ganito sabi niya sa Galatia chapter 3 verse 1. O foolish Galatian, what magician has hypnotized you and cast an evil spell upon you? For you used to see the meaning of Jesus Christ, death as clearly as though I have waved. Nag-wave siya ng placard before you. Sandali, kaya nga hindi pa ko tapos nagbasa, hapo ko na sapaw. Sabi ni San Pablo, nag-wave ako ng placard na may imahe ni Jesus Christ dying on the cross. Ngayon, ano ang narinig mo sa binasa ko? Si San Pablo may imahe, wala? Hindi, sabihin mo ano libro yan? Biblia ho, Living Translation ng Protestante, Galatians chapter 3 verse 1. Living Protestante. May dalang imahe si San Pablo, picture dying on the cross. Anong picture? Si Kristo. Ngayon, sabi mo, pinako sa krus na tinatato. Yan ang paniwala mo, di ba? Yan. Tanong ko sa'yo, nagkamali ba si San Pablo rito? Saan mo ba nabasa yan? Galatians chapter 3 verse 1. Ito libro na Protestante yan. Protestante hindi, Katoliko to. Ngayon, nagkamali ba si San Pablo nito? Na sinabi dyan na Si San Pablo, sabi niya, I have waved a placard before you with a picture of it, on it, Christ dying on the cross. Ano bang klase? Ano bang picture? Yung physical o yung katangian? Yung picture nga eh. Ano bang picture sa'yo? Picture. Alin lang tamang ano nyo? Yung Kristo na larawan ng isang Romano-European na isang brown hair and white hair o yung negro. Sir, di ko naman tinatanong kung anong itsura. Sabi mo kasing physical. Si San Pablo, may daladala siyang imahe ni Hesus Kristo. Yung black. Sandali lang. Na may tail. Sandali lang. Sir, wag ka sa tatang, wag ka sa tatang. Brown hair at white. O tinanong kita, tatang. Nagkamali ba si San Pablo dito, tatang? Itong si San Pablo, sinabi niya dito sa mga taga-Galasan, matagal lang patay si Kristo, tapos na yung kanyang mission, napunta na siyang langit. Pero ang sabi ni San Pablo, may dala siyang picture on it of Christ dying on the cross. Ang tanong ko sa iyo, tatang, nagkamali ba si San Pablo rito? Yes or no? Ang nagkamali yung interpretasyon ninyo. Sir, hindi ko naman sinabing nagkamali ba yung interpretasyon ko. Ang sinabi mong larawan ay physical. Ang daming tao, daming may ibang mukha. Sige. Pagpalagay na lang natin. Mukha, ang tao ay may ibang mukha. Pagpalagay na lang natin. Pagpalagay na lang natin na hindi mo sasakyan ito. Ito, may tanong ako sa iyo. Pablo, ang mali ang iyong interpretasyon. Sige, pagpalagay na lang natin. Granting without admitting for the sake of the argument na mali ang interpretasyong Katoliko, ngayon babasahin ko itong
babasahin ko itong Hebrews. Yan lang dapat tagitin nyo. Sandali, tatang, wag ka sapaw, tatang. Naging katangian na isang Oy, bata. tang, wag ka sapaw, tanga. Ang bata ay teksabol. O lagi, tang. Ito, tang, may tanong rin ako sa'yo, tang. Tang, sa Hebrews chapter 13, verse 10. Tang. Wag ka sapaw, tang. Kaya duplikarangan ninyo eh. May black at may images na white skin. Kaya nga, tang, wag ka sapaw, tang, ha. May, palagay na lang natin, tang. Nagkamali talaga ang interpretasyon ng Katoliko. Sige, palagay na lang natin. Kaya nga, wag ka sapaw. Sinakyan ko yung ano mo. Tang. Nakawa ng physical. Kaya nga. Maraming klaseng mukha. Sige, tang. Palagay na lang natin, tang. Pagpalagay na lang natin na nagkamali si San Pablo, tang. Ito, tang. Chapter 1, verse 26, nasabi doon, antay kawangis. Anong kawangis? Oh. Kawangis yan lang hindi anong mentality. Tang. Ang damdamin. Tang, mayroon akong babasahin sita sa Biblia, tang. Marami yan. Ang ibig sabihin ng wangis yan ng tayo kawangis Tang. ng may likha. Ang ibig sabihin yan, ang tao ay creator. Sige, tang. Ang Tang, tao may damdamin. Tang, may. Ang tao ay mayroong intellectual, nag-iisip na paplano. Tang. Yan ang ibig sabihin yan. Tang, wag kang may blood, tang. Tang. Mayroon akong babasahing Biblia, tang. The same pa rin, Living Bible. Sa Hebrew chapter 13, verse 10. Sabi ni San Pablo, we have an altar. May altar tayo. Sabi niya, mayroon tayong altar. We have an altar. The cross where Christ was crucified. Kung saan si Kristo nakapako, may crucifix sa altar. Ang tanong, anong pag-uunawa mo ito? Okay. Ang sabi niyo, Hudyo ang nagparusa ng kamatayan. Sir, hindi pa. Tama? Sir. Tama ba ako? Itong Ang sinabi sabi ni niyo, San Hudyo ang napuntang parusang kamatay. Kalayo naman sa tanong ko. Sunod na tradisyon na kautosan ng parusang kamatayan exclusive sa mamay ng Israel. Yun, hanging on the tree. Yan po ay ordinaryong puno na misangan na lip and right. Kalayo naman ang tanong ko, tang. Sabi ni Pilato sa mga Hudyo, kunin nyo na ang inyong guro. Pagkakan nyo ayon sa inyong kautosan. Ano ang kautosan na sinusunod ng mga Hudyo? Na exclusive sa Israel na kasulat sa Talakbox. Yun ang Deuteronomy chapter 21 verse 20 and 20. Tang, layo naman, tang. On the tree. Tang, Wala isang ordinaryong ang tanong ko, tang, di ba? Si Messi, hindi sa Tang, huwag kang, na simbol ng digmaan. huwag kang sapaw, tang. Naguguluhan ako, tang. Tama yan, di ba? Ganito kasi ang tanga. Sinabi ni San Pablo, tang, marunong ka bang makinig, tang? Tatang, marunong ka bang makinig, tang? Sa original Bible version sa Aramaic, Hebreo, hanging on the tree. Yung sa Ezekiel, chapter verse 9 and 16 na sabi doon ay kan sa pangalan niya sa original ancient Pali Hebreo. Paano tayo magkakaintindihan, tang? Tatang, paano tayo magkakaintindihan? Di po pa ako tinapos. Ito, tang. Sabi ni San Pablo sa Biblia, tang, hindi naman ako nagsasabing pinako sa krus si Kristo, tang. Sa tanong ko. Kayo, inamin ninyo na mga Hudyo ang nagparusa ng kamatayan, hindi yung mga Romano. Tang. Sa cross na gawa ng Romano si Pedro. Kasi ang umatol kay Pedro. Makinig ka muna, tang. Si Bisaya mga Hudyo ang umatol. Tang, makinig. Para kang sinaniban ng ano, tang. Na-exclusive sa mga na parusang kamatay sa Israel. Dahil si Bisaya, kailan siya mamatay? Ayon sa lakasulat sa kautusan. Hindi sa kautusan ng Romano. Tang, para kang sinaniban. May tanong ako, tang. Sabi kasi dito sa Hebrews chapter 13, verse 10. Ang Bible kasi ng Romano, sabi niyo... Hindi Romano Biblia ito! Protestante Biblia ito! Nagdagbawas ang Romano! Hindi Biblia ang Roman Catholic to! Protestante edition to! Aminado ko yan, naniwala ko dyan. Pero paniwala ko, ang Romano, dagdagbawas. Kaya nga marami ang Romano. So naniwala ka pala na itong sinasabi ni San Pablo. Meron kaming 120 books na kasulat sa original Hebrew. Tang! Walang eraw. Naguguluhan ako sa'yo, tang! Sabi mo kay Paul Alima. Harapin niya si Bishop Paul Alima. Bishop, sino Bishop?
Oh, si Boy Bishop Alima at saka si Bula Alima magkakilala. Tanong mo sa kanya. Harapin mo si Bishop Boy Alima, binigyan, pinasahan ng 120 books at kasulat sa Original Hebrew Bible Version. Walang Anong Boy Alima? Napakaliwanag. Walang mababasa kang Jesus. Wala kang mababasa ng Kristo. Wala kang mababasa ng Christianity. Wala kang mababasa ng Iglesia na forward binto ng Romano. Paano tayo magkakaintindihan, Tang? Sapaw ka ng sapaw. Ito, Tang, tanong ko, Tang. Si San Pablo ang nagsabi sa Biblia. Hindi ko talaga ako maintindihan kasi Tang. mali kasi unawan ninyo. Tang. Ganito kasi yan, Tang. Napunta kang imahe, Tang. Sasakyan ko yung issue mong imahe, Tang. Sabi dito sa Biblia, Tang, we have an altar. May altar tayo kung saan nakapako si Kristo sa cross. Ang tanong, may altar ba kayo? Oy! Hindi pa ako tapos! Hindi pa ako tapos! Ang tanong ko sa iyo, kasi sabi ni San Pablo, we have an altar, the cross where Christ was crucified. Ang tanong ko sa iyo, may altar ba kayong naka-crucified si Kristo sa cross, yung may crucifix? Wala kaming, hindi na kami naglalagay ng cross. So nagkamali ang Biblia. Nagkamali si... Ang cross na yan, hindi ito ng Romano yan. Nagkamali ang Biblia. Nagdigma at paganis mo. Kaya nga mga Kastila, nung sinakot tayo may dala ng cross. Tang, nagkamali ba si San Pablo kasi yung unang detect ng ano? Pagpatay, ng pagbawasak at pagdanakaw. Nagkamali ba itong Biblia? Bago pa lang New Testament, nakatatak din sa mga Romano na yung pinakalugo sa lapit ng pandigma. Tang, nagkamali ba itong Biblia, Tang? Yan na yan, tamo, ayan na, pag-respondi niya nga cross na yan. Dahil Tang. ang katotohanan sa Hebrew Bible Version, si Masayag Bisaya, siya ay pinako sa ordinaryong puno na may sanga na lip and right. Anong ordinaryong puno? Hindi cross na gawa ng tao ng Romano, na pauso ng Romano. Kahit yung mga Hudyo, yung 3,000 nagbabautismo kina Pedro. Yung mga Hudyo. Tang, naguguluhan ako sa iyo, Tang, kung saan yung anong issue mo dito, Tang. Mga tuloy sila mananampalataya, hindi sila naniniwala sa Diyos na auso ninyo. Mga tuloy sila mga mananampalataya, nagbabasa ng Old and New Testament, nagbabasa ng list of the books of the Bible, hindi sila naniniwala sa Diyos. Kaya, Tang, naniniwala kayo ng Biblia, Tang? Tang, naniniwala kayo sa Biblia, Tang? Ang Biblia nga ninyo, dagdag bawas yan ng Romano. Natanong, Tang, itanong ko, Tang. Ibig sabihin, nagdagdag bawas. Bakit marami error? Tang, hindi ko naman sinabing Biblia ang Katoliko, Tang. Kaya nagkaroon ng mga error. At tanong ko, Tang. Holy Spirit sa pagbuho. Walang error yan, walang salungatan. Kasi ang Holy Spirit ay Espiritu ng kaayusan. Tang, ang tanong ko, naniniwala ka ba sa Biblia? Yes or no lang? Meron kami biglang 120 books na kasulat sa Original Hebrew Bible Version. Anong binigay ng mga Diyos aming Bishop na kaibigan. So yung religion mo is Judaism? Oo. Ngayon, sasabihin naman ninyo, 70 books only. Tatang. May nabasa ka ba sa mga Timoteo chapter 3 verse 16 na exact number of books? Exact ka. Tatang, ano ba religion mo, Tatang? Kaya pala. Silence yan. Ibig sabihin, bakit may sa Jude chapter 1 verse 14, bakit nabanggit niya si Enoch? Nagbasa siya ng isang talata ni Enoch. Tatang! Sabi chapter 1 verse 18. Nabanggit si Joseph. Tang! Anong religion mo, Tang? Ang 72 books ay hindi yan tuloy na only inspired of books ng ating banal na Yawa. Kasi walang mababasa kang exact name. Exact Tang! number of books. Silence po yan. At tanong ko, Tang. Huwag nyo kagkinin. Na 72 books. Only inspired of books. Tang, ang tanong ko sa'yo, Tang, anong religion mo, Tang? Ang religion ko, kami ay Masayanik. Messianic! Sa Hebreo. Kaya pa. Nakasal sa Acts chapter 11 verse 26 sa Original Hebrew Bible Version ay mga Masayanik. Kaya pala. Ibig sabihin sa ang Masayak Hebreo yan. Sa English ay Misaya, ibig sabihin sinugo o hinirang. So, naniniwala kayo ni Jesucristo, Tang? Yung pangalan Jesus, hindi na namin pinaniwalaan niya sa Kristo. Ano bang pinaniwalaan nyo? Ang tunay na original na pangalan na inalis ng Romano Katoliko ay Yahweh Shai. Kailan inalis, Tang?
ang original na pangalan, ang ancient Paleo-Hebreo name ni Joshua, Lagi tang. Kailan ninalis tang? Naging Yehoshua, naging Messianic naging pala. short. Yung Messianic tang. Ngayon, Yung tang. ibig sabihin, binabalik namin yung original. Tang. Ngayon ko lang narinig ito religion na Messianic tang. Sandali lang. Oy! Sa akin, nababago ang pangalan. Tang. Sa akin, nababago ang pangalan. Ngayon, ang Old Testament, ang Dalawang Testamento, nakaatas na ang original Hebrew Bible version, Hebrew Bible name ng Madalamayawa at saka ng Beloved Son. Nakaatas na po yan bago yan nakapunta sa Romano. Bago lang punta sa Romano, kasi nung dumating ang angel, ibinigay na yung original Hebrew name na Yahweh siya ay katulad sa banal na Mayawa kasi sabi sa Exodus chapter 23 verse 20 Banal na yawa? sabi doon, susuguin ko Tang, ano narinig ko tang? Banal na yawa? Pangalan ang pangalang Yahweh, ibig sabihin salvation. Hawa means exist, YHWH. Ngayon, dumating ang angel, wala pang New Testament, ibinigay na yung proper Hebrew name kay Joseph na may meaning ng pagliligtas. Kasabi niya ng angel kay Joseph, ang pangalan niya, ililigtas niya ang kanyang bayan. So may meaning. Parang sinulit mo yung oras tang. Ngayon, ang New Testament ay nakatas na yung original Tang. Hebrew name ng Malalamayawa at saka ng Beloved Son. Ngayon, katulad yan ng iyong Personal Testament. Sinulit mo na yung oras tang Di mo ako binigyan ng panahon tang para magsalita tang. Passport. Ang tanong ko sa iyo, nababago ba ang iyong specific name? Kahit yung pag namatay ka, kahit sa nitso, kahit sa lapida, yung pa rin nakapangalan. Ngayon, ano nababago? Title name, halimbawa, Pangulo, sa English ay President, sa Kastila ay Presidente. Ano ang specific name ng Pangulo natin? Bongbong Marcos, nababago ba ang pangalan ni Bongbong Marcos? Kahit sa iba mag-visit sa ibang bansa, hindi nababago yan. So, ang proper name o proper Hebrew, hindi yan nababago. Kasi lalo na kung yan ay mayroong magandang kahulugan na salvation na babaguhin sa iba't ibang wika, mababago ang kahulugan. Kaya nga ang ibig sabihin ng SOS sa Webster Dictionary, sa Latin Dictionary ay pig or swine. Blasphemy. Blasphemy ang meaning yan. So, maliwanag na dumating sa Romano ang Bible. Siguro hindi mo alam kung paano nakakuha ng scroll manuscript ang Romano. Maaaring hindi mo alam yan. Ako alam ko kung paano nakakuha ng scroll manuscript ang mga Romano. At kailan ito nakuha. At saan ito nakuha. Alam ko yan. So, nung nakuha ng Romano, dahil nga ang SOS, tulad ng Tarsos, Panasos, Pigasos, ay popular sa Roma at sa Europa. Kaya yung pangalang Jesus, nililited nila yan sa popular sa Roma na Sos, Panasos, Pigasos. So yan ang nangyari, binago ng Romano yan. Tang, tapos ka na tang? Nakatulog ako sa'yo tang. Tapos ka na tang? Gusto ni tatang siya yung pakinggan eh. Nakatulog tuloy ako tang. Sa mga istorya mo, kwentong pagong. Tang? Oh. Pinatay ni tatang. Pinatay ni tatang.